Okay, di bali ang re-reviewin naman natin ngayon itong nabili ko sa online na wireless Android microphone para sa mga cellphone. Di bali kararating lang nito kani-kanina lang. Ito ay made in China at single set microphone lang itong kinuha ko. At ang presyo naman nito 160 pesos. Ang kanyang shipping is 40 pesos, kaya ang total price nito ay nasa 200 pesos naman siya. Ito yung kasama sa kanyang package. Meron siyang microphone transmitter. Merong clip din ito, no? Itong receiver natin, meron siyang power cord at itong dalawang cover. Yung isang cover ay foam. Itong isang cover naman niya, ito yung may balahibo. Yan. Di bali ito, nilagay ko naman yung kanyang cover, no? Itong may balahibo. Ito yung lagi nating nakikita sa online sa mga influencer na ginagamit nila, no, sa Facebook o kaya sa YouTube habang sila ay nagbablog. Battery operated naman ito, kaya mayroon siyang built-in battery sa loob. Ang kanyang charging port, Type C yung kanyang charging port. At makikita natin dito, ito yung kanyang power button, no. Yan yung pipindutin natin para mag-on siya. Yung kanyang charging port, Type C. Ito yung kanyang cord, USB type yung charger, at saka ito naman yung charging port, no. Type C yung charging port nito. Mamaya susubukan naman natin tong i-connect sa isang cellphone, no. Okay, next, itong kanyang receiver. Ito naman yung kanyang receiver. Ito yung kino-connect natin sa ating cellphone para ma-transmit, no, itong ating microphone na transmitter. Meron din siyang ano dito, no, port. Type C rin ang port nito dito sa gilid naman. Di bali itong transmitter natin, wala nang battery ito, no, kasi direct power ito once na plinag natin sa ating cellphone na. Pero ang gamit naman ng port nito, once na lalobat yung cellphone habang nakakonect siya, pwede ninyong i-charge dito yung cellphone nyo kasi direct na siya papunta sa inyong charging port, no, papunta sa ating power ng ating cellphone. Kapag nalobat siya during ginagamit ninyo, halimbawa during vlogging, nalolobat na yung cellphone, pwede ninyong i-charge, gagamitin ninyo ang port naman ng ating receiver. Pwede ka ring makabili ng dual microphone, pero itong binili ko is single microphone lang siya, at saka pang Android na Type C. Pwede ka ring bumili, halimbawa Apple yung cellphone mo, pwede ka ring pumili na pang Apple type yung kanyang port naman. Di bale, mumurahin lang itong binili ko ngayon na single type na microphone at made in China ito. Ulitin ko, ang presyo nito kasama na yung shipping, 200 pesos naman siya. Kasi susubukan ko siya dito sa aking cellphone. Dahil sa ngayon, ang ginagamit kong pang vlog dito ay itong aking cellphone, no, direct sa kanyang microphone naman. Okay, mamaya subukan natin ito. Okay, kumuha tayo ng power bank para i-charge natin. Subukan natin siyang i-power. Yan, connect natin sa power bank. I-charge natin yung port nito. Okay, yan, makikita natin meron siyang red light, no, kapag kina-charge nyo siya. Yan. Okay. Subukan din natin yung isa, no. Subukan naman natin itong ating receiver. Kaya ng sinabi ko kanina, ang purpose naman nito is habang naka-plug ito dito sa ating cellphone, at kapag nalolobat yung cellphone habang ginagamit natin o habang vlogging, pwede nating i-charge ito, no, directly para sa ating cellphone. Pasok natin sa ating receiver. Connected na siya dito sa ating power bank, and then ipa-plug ko ngayon, no, dito sa ating cellphone. Yon, kita natin nag-charge na siya. Okay? Yan, makikita natin siya, charging siya, no, habang nakakonect siya dito sa ating charger. Pindutin natin. Yan, 38 minutes until full. Dito lang siya, no, naka-notify siya dito na charging siya.
Okay, active yung kanyang charging. Okay, subukan naman natin ngayon na i-connect itong ating microphone dito sa cellphone at itong kanyang receiver. Itong receiver, una kong ipa-plug dito. Kapag plinag ko naman ito, magbi-blink ito kapag hinahanap naman niya yung kanyang microphone transmitter. Plug natin. Pag plinag ko siya, makikita natin na nagbi-blink siya ng red. Kapag nagbi-blink siya ng red, hinahanap naman niya yung kanyang microphone transmitter. Kapag ito nag-pair silang dalawa, ito naman magso-solid light na ito. Okay? Ito yung ating microphone transmitter. Pindutin ko yung on naman nito dito sa likod. On natin. Pag in-on ko siya, yan na yung light din niya, no? Yung ilaw niya. Ito na yung pinaka-ilaw niya. Kapag nag-solid green na yan, nakakonect na siya dito. Tapos magso-solid red din niya. Ayan. Kita ba natin sa video? Yan, kapag solid light na yan na green at saka red, nakakonect na yung ating mic sa ating cellphone naman. Okay, tingnan natin siya sa ating screen ng cellphone. Okay, yan na siya, no? Okay, tingnan natin sa screen ng cellphone. Ito naman na siya, nakalagay charging connected device via USB. Nakakonect na siya, ibig sabihin, kasi wala naman tayong nilagay na charger niya ngayon. Yan yung indicator o notification na nakakonect na yung ating microphone dito sa ating cellphone gamit yung kanyang transmitter at saka itong receiver. Pindutin natin tong screen. And guys, makikita ninyo yung mga setting nito. Yung sa setting niya, connected device na siya. Okay? Okay, para masubukan naman natin siya, ang gagawin ko, papatayin ko yung speaker ng aking cellphone at dito naman ako magsasalita sa ating mic and then ire-record ko siya. Tapos ang idudugtong ko sa ating video, no, para marinig ninyo kung ano yung pagkakaiba nitong meron tayong mic at saka yung speaker lang ng cellphone ko, yung ginagamit ko naman. Idudugtong ko na lang yung magiging video nito, na ito yung active na natin, microphone, at papatayin ko naman yung microphone ng aking cellphone. Okay? Okay, simulan na natin. At ire-record ko itong ating microphone. Dito ako magsasalita. Gagamitin ko itong ating video ng ating cellphone para maging recorded siya, no? At maging activated siya. Okay, sige. I-play natin. Wireless microphone activated. Sound test 1 2 3 3 2 1. Review unboxing 1 2 3 3 2 1. Mic test 1 2 3 3 2 1. Sound test 1 2 3 3 2 1. Yan ang ating wireless microphone unboxing review. Excellent 5 star. Dahil very useful ito, functional, user friendly, dahil madali itong i-connect. At higit sa lahat, very affordable dahil napakamura lang po natin ito nabili. Sulit siya guys, sulit.